mid, securing a 2-1 against Onyx Uprising. Nasa blue side, yung dalawang panalo nila. Tong dalawang to, nanalo, parehas din blue side ang kanilang naipanalo, and next, Nihilo will secure the blue side, pero anong mapa? Ang remaining map natin for this series ay Dangerous Grass at Flying Clouds. At yan na lang yung hihintayin natin kasi ipapakita natin in just a short while kung ano nga ba yung map na sa dalawa na yon. Is it Dangerous Grass? Is it Flying Clouds? Ayan na ang ating roleta, pero ang nanalo, Dangerous Grass. Gusto ko yung nanalo. Nag-enjoy din yung Dangerous Grass na mapili. May comeback, mamapili, nanalo. Grabe ka na talaga, March. Grabe ka na, MDL Season 7. Pero ngayon considering na malaking factor pa rin talaga dito yung Freya, pwedeng gamitin actually, di ba? Kasi hindi pa ito nagamit nung ex ni Hilo. Oo, and blue side sila. Oo. Pero pwedeng maya-maya na. Pero I think baka hindi pa gamit. At Hindi nga. sige, hindi na ako magsasalita. Ban agad? Anong pwedeng magamit? X no. Switch natin, no? Okay, ating ulitin lang. Blue side po ang ex ni Hilo. Yup. Red side ang TNC Voltes. Switchero lang ng logo. Switch lang. Pero for TNC Voltes, hindi rin sila hinahayaan dito ng ex ni Hilo gumamit ng Guinevere. Yung Khalid would be an option pa rin. Pero tingnan natin kung magkakaroon ba ng changes sa draft. Kasi parang because of those bans, para sa ex ni Hilo, ang daming na-open kanina sa TNC Voltes na nagamit talaga nila on their benefits. Lalong-lalo na yung Freya plus the Kalea. Though the good thing for ex ni Hilo, hindi na nila makakatapat yun. Pero ang pwede nila makatapat, yung mga ginamit nila ng Game 1 na sakit sa ulo yung mga Khalid, kailangan laiban yan. Ayun, sila nga. So, it's been banned out by XC. Ang galing din ng coach nila. Sumatotal yung listahan ay gumagana na ang mga pinaplano. At ngayon, para sa TNC Voltes naman, to take charge, of course, is to eliminate nga yung sobra din yung mobility and control na meron sa mapa. Funny ay still hindi natin makikita for game number 3. 6 games na tayo in total na ban out yung Funny. 100% ban rate na siya. Oo, ganun sila katakot. Madali pa i-mat na. Diba? Kasi ano pa lang 100, ganun. Pero pag-usapang iba na 6 games, tas present ka sa lahat. Sa blue side win rate, 100%. Ganun lang. May ambag na ako sa The stats natin. Sa history ng MDL. Yes. Nasabi ni Athena na sa 6 games, 100% Mala ban Josh rate. ito. So sa 6 games natin today, wala pang talo ang blue side, 100% win rate. At Hilda ang pipiliin dito, ex ni Hilo. Oh. Dangerous Grass kasi, diba? Yung So, suit. bakit pa natin patatagalin etong Hilda na to kumakapit yan sa grass pag kailangan ng lakas? Tama. Yan din naman kasi yung passive niya healing galing kapag natatago ko sa grass. Pero for the side of TNCV, Kimi mid lane ang matutunghayan natin. Are we expecting picks like Leomord? Wala pa tayong nakikitang Leomord, Suyo. Yeah, open pa. Oo, open pa. Kaya nilang gamitin or kaya agawin for the side of ex ni Hilo. Or baka lumiko tayo dito sa utility. Oo, baka dito. Baka dito. Hindi, wag. Wag. Ayaw daw. Di wag. Pero baka yung gold lane nila, fighter pa rin. Oo. Diba? Kasi meron ng marksman sa gitna, tapos may damage pa tayo because of that Suyu. Pero sa ex ni Hilo, wala silang pake. Gusto rin nila ng damage dito. Suyo, Joy. Mid damage, hindi, mage damage o magical damage din ang makikita natin dito, which is a great counter sa Suyu. Diba? Kasi medyo mababa yung defense ng isang Suyu when it comes to the magic. So ex ni Hilo, ano pa yung pipiliin nila dito? Ex ni Hilo, pwede nilang prioritize yung mga heroes ni Nico if they want to secure something panglaban kay Kimi. Sumisili na kaya tong si Nico? Tingnan ko lang si Kino or ano. Okay, Zetian. So, more on the type of mage na mas malayo range yung gusto niya. So, kasi kanina nakagamit siya Eve, Farsa, and now next is the Zetian here para sa ex ni Hilo. Tsaka yung pinag-uusapan nga natin na passive ni Zetian, that can be a great initiation considering on what happened nung game 2. Pero, may ibang mga teams ginagawa nilalapitan ng early game pa lang yung Zetian. No, para lang abap ma-pro. muna. Oo.
Tapos pag wala na, tsaka sila magka-counter-engage Pekon na ulit. pekon Diba? ako sa ganun eh. Tingnan natin kung anong mangyayari dito at ano pang mga heroes ang pipiliin ng TNC Voltes. Lapu-Lapu is not available kay Deku as well as the Arlot. Pero hindi pa napipili ngayon ang isang Yuzong. Pero mamaya na yon. Hero muna ni Godsu. Double marksman setup. Squishy lineup. Pero grabe yung damage na pwedeng ma-provide ng first 3 heroes dito ng TNC. Sobrang greedy. Yun yung nakikita ko dito para sa Voltes. Pero okay lang kung sakali. So ngayon kailangan na mag-double down sa sustainable hero sa front nila. Marami pang option dito kaila Ishkael and Deku. May mga pubis na ngayon na open, di ba? So, may part din na sila yung mag-rock. Di pa yata sila nag-rock. Ay, hindi. Si Ishkael nag-rock na Nag-rock kanina. na pala siya nung game 1. Oo nga pala. Yan So, din naman yung challenge for the yun side nga. of TNCV. Dahil global ban, makiisa kayo sa amin. Try nyo rin i-predict. And when it comes naman sa banning ng TNCV, nilimit nila yung mga hero pool na pwedeng gamitin ni Coconuts. Kasi alam naman natin, earlier, game 1, the Claw of Coconuts, it's really something else. So, Yes. kung sino man ang makakatapat ni Kari, dapat yung kayang-kaya niyang ipoke, siya yung Moscow. mananalo sa winning phase. And also this Phobius ban is a good ban mula sa ex ni Hilo. Kasi aside sa parang pwede nga itong gamitin ni Deku, may hirapan yung Joy talaga dito sa hero Yes, na yan. And at the same time, for TNC Voltes naman, ang tina-target nila si Coconuts. Ibang klase din kasi talaga gumalaw dito si Coconuts, lalong-lalo na if mabigyan siya ng farming. And Obsidia would be a good option din para dito kasi ang dami ring nagdadash dito sa lineup ng TNC Voltes. Kung sakali lang Oh, naman. wow. Okay. Gold lane, YSS. Ison Shinban. Nakita natin yung Steeple, ginagamit. YSS Gold Lane. Oo, YSS Gold. Pwede. Gatot kacha ni Ishkael. Ang galing. Well, Okay, ang galing. Ang ganda. Gandang ban out to para kay Coach Super Keeve. Ngayon for ex ni Hilo naman, remaining options for the... Ay, room na pala tong ano. Yung Hilda. Yung Hilda. Hilda. Sa XP, XP talaga. tsaka gold ang kulang dito ng ex ni May sisi Hilo. pa ba sila? Parang... Ito yung mahirap eh. Kaya kailangan naglilist talaga Oo. tayo. Yan naman kasi yung challenge when it comes to the global ban. Kasi kung sino man po yung hero, Uy, pwede naman Alice. nilang game 1, game 2 bawal na nila gamitin. Pero kakaiba. Coming in from the side of TNCV and also by the way, it's still effective. Nandyan yung crowd control, nandyan yung katibayan na meron si Yeah. Alice kasi it's leaning towards an HP build. So nandyan na yung isang frontliner nila. Pero sa side ng ex ni Hilo, What if sila yung mag-Arlot, no? Huwag na mga Moscow. Ito Ayun yung nga. Moscow. Arlot Moscow. Nice! Sila yung nag-Arlot plus the Moscow. Yung crowd control ang gusto din nila dito. Grabe din. Ganda. Yung sustain bigla na meron dito with the last 2 picks ang TNC Voltes. Kung kanina super greedy and squishy, having the Minotaur plus that Alice, baka Ayan. dito naman mahirapan yung ex ni Hilo. Kasi with their lineup as well, sabihin na natin, scaling din ang Joy as well as the Moscow. Tapos baka hindi din makapasok basta-basta yung Arlot. So, a challenge talaga to para dito sa mga baguhan na ex ni Hilo. And tingnan na lang natin kung ma-execute ba nila ito effectively kasi we can already see the idea sa drafting. But the question is, can they really go for it? Can they really sequence their skills to that certain moment para maiwasan yung mga threats, yung mga possible scenarios na yon? And based pa lang sa tendency ng mga players na to, I feel like it's somehow equalizing one another sa lineup. Nandyan yung respective crowd control, sa dyan yung respective damage output. And yung excited na lang ako for Game 3 is paano ba nila ito ipapakita sa laban? Magtutuloy-tuloy ba ang win streak ng mga galing sa open qualifiers? O magtutuloy-tuloy na ang momentum and redemption ng TNC Voltes entering this Season 7? Yan ang aantayin natin at aabangan dito sa game number 3 na kung saan pinoint out na nga ni Christian yung mga advantages ng kanilang mga lineups dito. Pero para sa akin, yung double marksman setup ng TNC Voltes, if mabibigyan nila ng resources to, they could take this series ng smoothly para sa kanila. Yeah, ngayon para sa ex ni Hilo naman, kasi nadidiscuss natin lagi yung TNC Voltes, is that
dahil nga clean slate ulit. Ganun naman talaga, every game is a reset dahil nga wala namang same set of heroes. So, they can make use nga na reset tayo sa strategy sa rotation. Tulad kanina ng game number 2, medyo nanibago tayo dahil nga more na comfort din yung nakita ng TNC Voltes na edge sa heroes. So, might as well ngayon natin ipakita ulit na tayo yung magsaset muna ng mga gusto nating laban. Kaso ayaw talaga ipaset ng TNC Voltes yung momentum sa kala. France with the first blood here for TNC Voltes. Natuto na ang TNC. Ayaw na nilang hayaan si Venyosa dun sa mga favorite niyang gawin, which is manggulo, mangvision, at talagang pahirapan yung jungling pattern dito ng TNC. And that is why TNC, wala, pinatay na lang nila itong si Venyosa. Technically, same ideology as Game 1 kung saan yung Khalid naman niya yung gumagawa. Pero, ibang usapan na to eh. Game 3 na to, natuto na yung mga kupunan natin kung paano initiate yung mga somehow segues na yun. And thus, they can able to counter things accordingly. And Uy, with taas. that, yung taas, medyo umaamba. Deku was able to slay Venyosa again. Oh, grabe no. Daig pa natin yung kisap mata. Si Venyosa na naman yung nabigyan. So that is an equal free turtle at hindi pa doon magtatapos. Bilis, oh. Manggugulo pa sila dito sa purple bomb. Ay, hindi na tinantanan po. May nakabang Throne of Ruin. Wala matatama. Pero ngayon, pinipilit ni Dustin na mag-equalize ng kill. Hindi pa rin sa sapat. Zeno Godzu will go away. Pero ngayon, SOD. Godzu nakaabang. SOD will hit. Pero hindi pa sasama sa ngayon si Coconut. Grabe, nakikita natin dito. Ito na yung experience na meron ang TNC Voltes. Alam nila sino yung ipapunish, alam nila na saan gagalaw, saan pupwesto, at pinaparamdam nila yun. Wini-welcome talaga nila ang ex nihilo dito sa ating liga. And if we're going to notice kung paano yung trajectory ng TNCV, parating nila spot on si Venyosa kasi they know kung nawala si Venyosa, they can also go for that objective. But look at the damage! Grabe yung commitment to dedication. Final slash Buhay pa vengeance. rin. Don't distract. Ginamit na lahat ni Kisa yung kits niya. But the survivability of Analysis is unquestionable talaga. And kung gusto mo siya talaga na ma-take down, you need more than just your damage. You need the true damage, the double down. Yung ganong klaseng kakunat na Alice. Kailangan ma-burst mo agad eh. And since may flicker pa dun si Deco, nabuhay pa siya. Another day, another survive para dito sa isang Alice. Pero ito yung maganda. Naghahanap talaga ng paraan ng dalawang teams natin para makalamang sila dito. Godzu was caught off guard doon sa ibaba. Gandang play na ginawa doon ni Dustin. Okay lang, nakita natin ngayon for Ex Nihilo, nakakahanap pa rin naman sila ng way kahit papano. Not totally nasasabi nating slam dunk agad daw for TNC Voltes. But important thing is that hindi na nila mapadagdagan ulit yung nakuhang kills dito ng TNC Voltes. Wag na nilang hayaan na madagdagan. And yan din naman yung kailangan nila i-limit and take note if they don't want the TNCV to have that snowball capabilities upon entering the second turtle. Maganda yung simula ng TNCV pero yung Exihilo umaamba-amba lang. Kaya ba nilang lumaban dito? Kasi sumipin si Deco final slash! Okay, marami yung tatama dito. Kaso dumamay sila doon sa pagtalbog. At si Dustin ngayon ay matatanggal agad. What a Kise? second play here for Ishkael. Kise try to run away. Apat nga lang yan. Wala ka na. Pupuntahan. And Zeno with a kill here. And right on cue. TNC Voltes, kakasabi ko lang na dapat sila hindi na madagdagan ng kills pero nangyari pa rin na nangyari. Point added here para sa kanila. First, commendable yung flicker final slash ni Kise. Getting and setting up a lot of heroes coming in from TNC Voltes. Pero same ideology yung meron dito ang composition ng TNC Voltes, especially for Ishkael. Nandun yung setup, nandun yung heal, kayang-kaya talaga nilang tumagal. Healing galing for everyone talaga pero Fury of the Phoenix ay kinasa na. Okay? Ngayon, kailangan umatras ang konting nila Godzu kasi may nakaabang pa sa pinakalikod. Yung Phoenix na set, sakto sa kanya. Napakasikip na ng mundo ngayon para kay Godzu. May Tori man pero wala pa rin silang ligtas. Ngayon, follow para kay Zeno. Sabi cheer magagaling kay Deku and Zeno. Answered yung kill. Ngayon for TNC Voltes, they're eyeing out a big objective. Tori sa baba. Nakaw ng green camp dito na Ex Nihilo. Ngayon, mukhang free turret pa ito para sa TNC Voltes. Magiging malaya na nga sila na palakihin pa at palawakin ang control sa mapa na ito.
alam din nila na nagiging target na si Godzu eh. So, pinupuntahan na nila kung nasaan man itong si Godzu. Meanwhile, for X ni Hilo, definitely kailangan nilang humanap dito ng team fight na sila yung mananalo. And for Venyosa on this game, hindi natin nakikita yung nagawa niya doon sa game 1 na manggulo ng manggulo. Kasi nga naman, natatakot na siya kasi alam niyang kaya siyang bigyan sa ngayon. Pero itong si Franz, medyo maamba lang, and that would be a successful pick-off coming in for Dustin. Yan yung mga moments na hinahanap din ng ex ni Hilo para makabawi sa aggression gameplay na ginagawa na yun Good pick-off. ng TNCV. And here we are entering the turtle. Wala si Franz. Mukhang kaya naman ng ex ni Hilo makakontest man lang sa objective na ito. Pero paano ko contest kung covered agad lahat ng entrance? Kaya Oo, nga diba? eh. Diba? Pati VAR exit. Ay, Nako. meron nakabantay pero Deku single-handedly Walang paki si Coconuts. handling Coconuts. Kung wala siyang pake, mas walang pake si Coconuts. At kaya sisimulan nila Zeno ang turtle. Aabot din naman dito sila Venosa. Nakaabang si Kise kung sakali man. At for Phoenix, wala masyadong tatamaan. Still for TNC Voltes, win situation, nakakuha ng 3 straight turtles para dito sa game na ito. Clearly, lamang ang TNC Voltes when it comes to objectives, specifically yung mga turtle takedowns. And at the same time, yung control Kyle. nasa kanila, popping off that passive na meron itong si Neko. So alam na nila na anytime pwede silang mag-engage. And for X ni Hilo, definitely ang kailangan nilang pagpuhunanan dito, etong si Coconuts. At yan din naman kasi yung kailangan nila focus on. They need to limit the power spike of Coconuts if they do not want a Moskov to flourish Ito na. in the game itself. Pero kita naman natin yung aggression of TNCV. Ganito, yung aggression na ine-expect natin towards their lineup. They know they can do it, and thus, they are maximizing it to the fullest para at least yung ex ni Hilo hindi masyadong makabawi at hindi din makaabot sa itemization. Yun nga eh, kasi kanina pinag-uusapan din natin na greedy yung lineup ng TNC Voltes. Oh. Pero parang minsan, greed is good din eh. Kasi napapaganan nila. Oh, kung mamamatay man si Godzu, Oh, yes, Odi. nandito itong si Zeno. Pero Grabe wait, naman tapang mo dyan, Coconuts! Munti ka pa! Buti na lang, boy. Ay, tila ba sumakto? Pure the Phoenix din doon ni Nico. Kung sakali man, GG sila doon. Pero si Franz yata mag-GG dito, even under the turret. Kailangan muna niyang umatras sa bayan. Grabe yung risky place na nakikita natin ngayon sa mapa, ha? Coconuts, kailangan mo mag-thank you doon kay Neko. Kasi kung hindi, Ay, binalikod. mali yun. Kasi na, ngayon, sinalba lang siya ni Neko kanina. Pero grabe din tong si Franz. Ayaw Yep. magpabata kay Dustin. Nakaligtas man si Coconut sa point lang natin. Walang passive, walang flicker si Neko. So maraming kailangan ipagpasalamat doon si Coconuts. Oo Kasi din. hindi yata ganun ko-worthy na mag-teamfight tayo sa Lord. Walang kit si Neko. Yan din naman kasi yung sinasabi natin, skill management, the battle spell SOD. management, especially for this turtle take. Kaya bang agawin ng Hindi. Esilo pero hindi na nga sila abot dahil it is an easy lord for the side of TNCV. Nakapag-zone out agad sila, they were able to secure their position as fast as they can. And the damage output, it's also something else. Okay, Hinabol. Misery, tumama rin naman. Hinabol ko si Franz na makakaligtas. Nandiyan yung pag-vertical. Ngayon Oh, si si Sven. Venosa, tatamaan ng spear stomp ni Ishkael. Ay, Members of di X bibigyan. Hilo, kailangan nilang umatras. Main Lord silang kailangan tunawin. This is not the time na makababad muna sa labas ng mapa nila. Mahirap para sa ex ni Hilo nga makipagsabayan dito sa TNC Voltes. Kasi kung pagtutuunanan din natin ng pansin, hindi lang naman si Godzu dito yung nabigyan ng early game. Nabigyan din ng nabigyan itong si Dustin. So, kailangan din ng oras ni Dustin dito para mag-scale up. And not just Dustin, even si Neko. Yung damage output niyan, wala pa kasi isang glowing one pa lang yung meron siya. So, kung patagalan sa teamfight, hindi pa talaga kaya ng ex ni Hilo. Mahirap talaga. At saka yung itemization na kailangan ng X ni Hilo para mapagana yung lineup nila. Kailangan nila bumili ng oras. Kung baga sa shop, kung makakabili ka ng oras, kailangan talaga ng X ni Hilo yun. At kung meron lang no? Oo, diba? Kung meron lang oras sa ating shop, sa ML, Kung pwede bibili lang. tayo nun. Diba? Add to cart. Oo, Diba? diba? Kaso halay. Kung pwede lang yung 6 na item mo, wala ka ng boots, oras lang ginawa na nila. Pero sa ngayon, ang pwedeng munang gawin nga na Exihilo is to try and survive. At most, wag muna
masyadong lumalim as Oo. much as possible. May mga team sa ganun na antay muna sa pag-wave clear. Hindi mo kailangan technically isugal lagi yung buhay mo dito. Pero ngayon, iba rin. Yung Caracas sila Dustin, umaabanteng ganon, palaban. Anong hindi? Batang may laban. Anong wag lumaban, wag lumalim? Pati yung orange, ilalaban namin yan. Alam Di nyo ba? ba, Ate Athena, lahat na sasabihin nyo, kabaligtaran ang gagawin po namin. Yun pala yun. So ito, wag kayong lumaban dun sa Lord. Lumaban kayo. Wow, Sige. ganun pala yun. Para baliktad yung gawin no? Mixed signals pala, no? Pero lamang pa rin talaga ang TNC Voltes Kahit dito. tayo kalaban nila. Ay, ganun ba? Para hindi natin malaman yung next move nila. Parte kasi yun ng strategiya. Ganun pala Pati yun. yung casters, lituhin mo. Pero hindi rin Wow. kasi natin alam no kung nalilito nga tayo, baka nalilito na rin yung TNC Voltes sa pwedeng gawin dito ng ex nihilo. Hindi pa rin natin pwedeng i-remove yung fact that there could be a chance na makambak tong game na Yes. to. Kasi when it comes to scaling, oo, double marksman tong TNC. Pero may scaling din naman sa ex nihilo. May Oo. silver lining. Walang mapupugo kasi may secured 1 point ka naman dahil nga game 3 ito. Kahit kanino man. Pero you would want the higher point, of course, dahil nga sa group stage pa lang natin, mas okay, marami kang mapopondo. And of course, if we're going to highlight a player from Ex Nihilo, it would be Coconuts kasi kita mo naman yung itemization niya, dalawa Bugak na sa lang baba. ang kailangan niya. At the same time, yung sinasabi natin global presence, push lang, sige sa inyo yung Lord, basta kami ay bibili as much time as we can in order for us to scale up. Sumisipat lang. Nakakatakot to na yung Pugak Gaming na ganon. Ayun nga kasi para sa isang Alice, tapos Suyo na napakabilis ng mobility, Oo. kaya-kaya siyang abutan dito. Pero the good thing is, at least buhay siya. Diba? At least untouchable pa rin itong si Coconuts. Now, Lord is up. Di na nga up kasama na ng TNC Voltes magmamarcha dito sa may bandang itaas. Okay, may kits naman na dito si Kisay. May chastise drone na siya dito, by the way. So, kahit papano, kaya-kaya na. Pero Kaya-kaya na. kaya ba talaga? 'Di ba? Kasi when it comes to items, lamang na lamang talaga dito ang TNC Voltes. Might as well maging maingat ang ex nihilo dito, especially sa possible setup ni Deco at ni Ishkael. Kakatok na yung Lord. Sasabayan ni Ishkael. Nasaan si Deco? Nandun sa gitna. Okay. Anytime pwedeng pumasok yan. Bukas na ang base dito na Exihilo. Franz Tagabang na sa pinakagilid. And as you've mentioned, anytime soon pwede mag-in agad dito sa Ledeco ni Ishkael. Next course of action. Yun ang Ay, pumasok sabi niya na. control with a drone of ruin. Dalawa agad. Yung mahuli na dito. Venosa tries to run away para abutan pa rin naman dito ni Gansu with a double kill. Kaya na ito. Yung mga sibat tumatama makasa si Coconuts ngayon. Ay, mapapatay pa rin. Apat para sa dalawa. Si Neko na lang matitira para dumipensa. Pero ang TNC Voltes, ngayon na ipagkakataon nila para simutin. Ayaw na nila pa-depensa pa si Neko. And this is it. They will be taking the last game for match number 2. A wipeout and a game win para sa TNC Voltes PH. Ibang klase ang gigil ng mga veterano. Mukhang ito nga ang simula ng kanilang redemption arc. Welcome to MDL Ex Nihilo. Hindi basta-basta ang galawan dito sa ating liga. Reverse sweep ang gagawin dito ng TNC Voltes. At yung reaction nila parang another day, another win na naman. Oo, gano'n. Diba? At nakita naman natin na finally easy the end and conclusion for match number 2. 2-1 score for TNC Voltes. At grabe din naman yung pinakita nilang adaptability kasi from game 1 kung saan nahirapan yung TNCV, pinag-aralan nilang mabuti kung paano gumalaw yung Ex Nihilo and thus, they were able to do a reverse sweep from game 2 all the way to game 3. Yup, TNCV vaults in to win the series. And mukhang alam nga ni Deco kasi parang 'di ba na-interview siya kanina. Oo eh. Alam niya na nga wake up call nga natin 'yon. And definitely for game number 2 and game number 3, they dominated those games. Talagang pinaramdam nila sa Ex Nihilo yung mga experience na meron sila mula pa season 5, 6 and 7. Ito na yung accumulated experiences. And for Ex Nihilo on the other hand, sobrang laki pa rin talaga Oo. ng potential na meron sila. Kung ako lang, ayoko na mag-math. Hindi na 100% win rate ang blue Ayun na. side. Oo nga. Okay, dyan. Ilan na yun? Kailangan natin mag-call for help. May mga point something na yan.
Mamaya, Point something. si Gretchen na siguro bahala doon. Ay, ganun ba? Gretchen, ikaw nang bahala dyan. Oo, kasi ang dami mo ring hihimayin kung paanong pinakita dito ng TNC Voltes na ready silang iparamdam ang kanilang redemption arc. So, Gretchen, ikaw na to. What a reverse sweep coming in from TNCV. From Game 1 kung saan nahirapan sila sa mga aggression ng ex Nihilo. Game 2, Game 3, ang laking change na pinakita nila. And with this post-game stats, we can also highlight that even though somehow low KDA with that 5-12 score, kita naman natin na every time TNCV initiates an objective taking, they were able to do so. Madami man squishy heroes coming in from Franz, Zeno, Godsu, Ishkael, Deku was able to do a great job. Kaya sila din ang pinakamataas sa percentage when it comes to team participation. Kasi sila din yung fumofronta, sila din yung nagko-call na, oh, sige, sumugod tayo TNCV. And they were able to get on that call and follow up damage na lang ang ating arangkadahin. Itemization-wise, we can definitely see that yung double marksman set up natin from Godsu, Zeno, it proves to be effective even though it's not that of a late game kasi nabigyan sila ng espasyo, nabigyan sila ng way to farm as fast as they can. Kaya kung mapapansin nyo yung sila Zeno, Godsu, masakit-sakit na din. And of course, si Franz kung saan kompleto na yung kanyang itemization. So even though 14 minutes pa lang tayo sa laro, they were able to complete the necessary conditions for them to take on ex Nihilo in the process. At kung sino nga ba ang MVP? Syempre, si Boss Deku pa rin. Grabe kasi yung fronta niya, effective yung EXP laner niya. And if we're also going to highlight the two items, Guardian Helmet, Justice Pauldron. So, yung recent update natin with Guardian Helmet is pinalakas din yung kanyang HP regen from excess damage. And since siya yung isa sa mga fronta coming in from TNCV side, it proves to be effective kaya napaprotektahan ang mga backline heroes. Going in sa highlights of Game 3, we can definitely see that even though napapunish nila sila Venyosa in the earlier stages, they were able to somehow get that code, get that key para malutasan yung XD Hilo sa mga defenses mechanism nila. Tingnan mo, nakuha nila yung turtle, nakikita din nila na every post-turtle, pagkatapos ng turtle, napapunish din yung mga members ng XD Hilo. Having that pre, during, and post-game setups, it's really something else for TNCV. Kaya napansin natin sila din yung mas lumamang sa gold, sa economy, sila din ang mas lumamang sa KDA. And for example, that traction pulse dito kay Dustin, no, napapunish talaga, no? Every time na merong initiation ginagawang Exihilo, pinabaliktad ng TNCV yung way nila in terms of going for it. Coconuts try to defend as much as he can, but then the TNCV code just vault in. Yan yung ginawa nila as part of their keys to victory, and thus, the reverse sweep was possible on their end. At katulad nga ng sinabi ni Boss Deku sa kanyang interview, we shouldn't underestimate, and kita naman natin based sa galaw nila today na hindi nila in-underestimate yung ex Nihilo. They respected the hero pools, they respected how they play. Kaya they were able to make new strategies, adapted accordingly para harapin and thus taking in game number 3. I'm pretty excited to see kung paano nga ba arangkada ang ating mga kupunan. And with this, ibabalik na natin sa ating panel. Grabe nga ang pinakita dito ng mga veterano mula sa TNC Voltes at maraming salamat, Gretchen, sa paghimay dun sa game number 3. Grabe din talaga, no, si Deku dito. Yung growth niya talaga as a player. Kita natin, game 2 pa lang, using the Arlot, game 3 with that Alice. Alam niya yung trabaho niya bilang ex-laner ng team nila. Yes, naging independent talaga siya. Para siya si Gretchen, nag-solo analyst. Ay, ganun ba? Sa gilid, di ba? Talagang
doon nahimay niya na mabuti ang mga kailangan na kainin na lang ng ilang mga members niya. And with that, for TNC Voltes, sabi nga nila, gusto nila ipakita ang kanilang tunay na laro ngayong Season 7. At grabe talaga yung mga nakikita nating laro sa panimulang araw pa lang ng bagong season ng MDL. 2 serye, 2 game number 3. At hindi pa tayo tapos, meron pang huling serye. Kaya titignan natin kung magi-game 3 ba yun sa pagbabalik ng MDL Philippines Season 7. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
Matapos ang dalawang serye na dalawang Game 3 din, ngayon ang huling match para sa unang araw ng MDL Philippines. Ito'y laban pa rin ng isang open qualifier kontra sa mga veterano. Welcome back sa MDL Philippines Season 7. Kami pa rin ang kasama niyo, si Qwerty, kasama din si Athena at si Gretchen. At ang huling laban ay laban ng Marshall Mayhem kontra sa Team Fuego. Nakita naman natin na daming komento. Nasaan na po ang Team Fuego? Nasaan na po ang Mayhem? Eto na po. Ito na. Pangatlong Excited match-up sila. ng araw na ito. Alam ba, ganda pa energy, all caps, tapos mga minimum 3 exclamation point. Oh, So ganun medyo pala. pasigaw, and ito na nga ang nakita nating pinaka-sought after match ngayong week 1, day number 1. This is Mayhem Returns versus Team Fuego's debut. At para po sa mga hindi nakakaalam, ang Marshall Mayhem, nanggaling sa open qualifiers sa mga nakalipas na season. Yes. Pero dahil consistently silang nakakaabot sa top 8, top 4, sila na ay directly invited. Pero nandito ang kanilang makakalaban, ang mga dating nangangarap na maging pro players na ngayon. This is Team Fuego's debut. And ano ba yung pwede natin ma-expect dito sa laban na to, Gretchen? Magke-create ako. Sorry hindi ako si Gretchen, pero na-excite ako kay Cams kasi nakita ko, ang dami niyang kine-create ng mga video, sneaks, Oo. kung paano mag-mid lane. Nagulat ako. Oo. Dati nga pinapanood ko si Cams nung nagsisimula pa lang ako sa streamer, and here I am casting the one and only Cams. So it's like a small world na paikot-ikot lang, and you can definitely see the growth not only for Cams but also for Marshall Mayhem, kasi ang dami din paborito ng Marshall Mayhem, ang dami nilang players, and also syempre yung mga heroes ng Ilonggo yan. Yup, the pride of the Iloilo. Makikita ulit natin sila ngayon. And di ko muna kayo Spoil? i-spoil kung sino-sino yung mga players dito dahil maraming pagbabago, maraming nagganap na changes, at marami na ring nangyari sa Series 1, sa Series 2 na hindi natin masabi kung Oo. sino nga ba talaga yung lamang open qualifier team ba, a veteran team ba? Kasi parang nakita na natin na ang sure kayang sumabay ng mga baguhan sa mga may karanasan. So, Yes. feeling ko ay wag na natin patagalin pa. Feeling ko ay i-welcome na rin natin ang mga manlalaro mula sa dalawang teams natin. Let's welcome our players. Dandararan! Nandito ang Marshall Mayhem. On the EXP, we have Lestoink, Keanu on the jungle, Windel sa mid lane, Clarence sa roam, and Nicolette on the gold lane. Minsan talaga pag nagbabalik, may nagbabago. At ngayon ang pagbabago nga, as you mentioned, di natin spoil, pero ngayon pwede na. We have new members here na maglalaro for Marshall Mayhem TM for the longest time. Nakikita natin, di ba, ito sila Clarence, and as well as sila Cinderella, kung familiar kayo. Pero ngayon, it's a mixture of the OG Marshall Mayhem plus a revamped version din ng kanilang mga bagong recruit na members. Sila Keanu, sila Nicolette na ngayon. Sabihin man natin na long time na rin dito sa MDL ng Marshall Mayhem as a whole, pero somewhat debut din ng ilan sa kanila. Yup, ito rin ay nanggaling karamihan sa KNN main na naglaro na rin last season. So, yung mga teams natin galing sa Iloilo, nagsama-sama na sila, nagsanib pwersa nila, and they are up against ang isang team na galing din sa open qualifier. We have Team Fuego, Hennessy on the EXP, Nikolai sa jungle, Ultra Fast Quick Tips by Cams on the mid, Angry SP on the roam, and Angry Fence sa gold lane. And syempre, they are one of the most anticipated teams sa ating araw na ito, kasi kita naman natin when it comes to the comment section, the social media posts, ang daming nag-e-expect. And of course, they are not just ran by, of course, creators, but they will prove themselves bilang pro players na kaya nilang sumabay sa mga flow of MDL Season 7. Actually, sa ibang mga barangay, pinandadayo to ni Fuego. Oo. Kung makikita nyo guys, grabe yung naging dedication, and of course, props din kay Fuego for full support din
for the whole Team Fuego. Kasi yun to yung pangalan. Alam ko, medyo redundant man pakinggan. Pero dahil nga sa ganong klaseng suporta at determinasyon, nagbunga ng isang magandang resulta at pasok na nga sila dito sa ating regular season. Di ba yung kwento nga nila, ilang beses silang nag-try para makapasok sa Oo. MDL. And now that they're in the MDL, kailangan na lamang nilang ma-maximize itong chance na to na ipakita kung ano ang lakas nila. Same with Marshall Mayhem na na-revamp nga, di ba? MMTM na sila ngayon, di ba? May partnership din sila. Pero ito ang nilang key to victory. Show us the pride of Iloilo. Pride kasi nakita naman natin na they are also consistently bringing opportunities din sa ilang mga fellow Iloilo nila outside of Metro Manila. Nakasanayan natin more on Luzon talaga yung mga nakakasalubong natin players. But it's exciting to see na ngayon yung pride nila alongside with some of KNN main before ay mag-isanib puwersa at iba rin yung mabibigay nilang flavor dahil nga may part na baka iba rin yung metal na